Dula taog badminton. Alright. Hi! What's up mga vlogger? Sobrang init. Gutom ko. Yung manok. Sobrang. Brad. Ya, atay na ka dyan yo, katakan nyo. Yo. Alipay sila tan nila na yo. Dako na kaya yung pwede na ako. School na mga marong dalawa kayo lawas. Nagdi mo magayo ah. Tag badminton na ni mga badi. Uy, agay!
Oh, 18. Yo, IQ ba? Ay, ayaw do. Sige. Bergerak. Kamu. Ay, challenge me. Ampo. Oh, sige. Ana. Burger. Okay, lepak ka dili. Ay, gila. Angin ito. Aduh, ini ba tayo siya gaabo. Kapanan bin diri. Pero ka boy. Sapi bibi lo ano dili sa ko. Oh? Allah. Uy, igo yan to. Wala ko ba? Go. Ginawa ko na langit. Ya, one yang point. Kuha ka. Hindi ko lang pwede daw. Karon pa ka kabalik ra ba? Hindi ko daron, hindi ko. Ha? Karon pa ka kabalik. Ilang kondisyon gina. Ah, hindi na. Ito na mag-kiss ko. Ay, wala makawag. At pagkamugpo na, uy. Wala. Out. Pangit. Ay, naka-bits. Ay, extra intensyo. Intensyo, jeez. Sa una mga bata tayo. Katawan to yun. Wala ni Atol. Ay, katras. Ay, katras. Anting na rin. Anting na rin. Asa ka na na-belong sa mga Del Monte? Sa Papaya Operation. Ay, katras. Alas na yun. Ready. 9:25. Alas 15 nila na. Mga po, lagi sa bulog. Wala pa may abot po. Yeah, move siya. Ako kasi ang bulimos para sa dirap ka. Tulpong ka rin dito. Tulpong ka rin. Mili di kay Jesus dito. Wala pa man siguro. Pito pa ito yung bulog. Ito? Manok sa kaligid po siya. Manok sa Siya bang all nakasama. Hindi mo sa mga mata. ipilat na niya. Wala sa isa ng tao. Kung ano nga mga basketball na nagkabaliputan. Okay na ka long hair kay ma-check ka naman. Wala ko yung bilang gamot. Inspired. Berman.
lang. Kung may nag-check ka sa sinuhan. Sunod sa point ba tayo? Di ba, babae mo si Alex. Hindi na siya buko ba? Ayaw, siya ako rap. Bayo ko. Bayo ko. Ang kurang. Labay siya. Ay, hindi naka-view sila. Naka-queue. Ang 40 wala. As tulad sa unang may nakapunta ba? Oh, ano naman? Nagdala mo? Daniel Burger? Pinata? Nag-burger mo? Kadali na sa iban. Ano? Ay, si Clark, may body na lang. Clark, may body na color. Kasi mga pinag-release na ganima. Try ginawa pa nila. Pwede ka, dito. Wala lagi daw. Pero adlaw street ka lang. Sa Friday pa sa Thursday kaya pag hindi ko bonus. Wala ka meron. Pagka Friday wala ka kung hindi tinisig. Ako tayo magleta na. Tidak pakita ako. Kasi tapakutin.
Ako lang tanaw sa BBC or sa Raymond ang Kaya Doc. Hoy, ako nagpapalit ko yan. Yame. Ay, katulad na ako nakamit ba? mamasam. Gian, tapos Courtney. At sa kontra sila sa... After Annie, come on here. Sino yung maganda lang Arn? Dali lang yan. Hindi, mag-lunch pa. Dali naman ba, 53. Expired na, expired na. Ano na, diba? Si Disney pa namulong. Ordered. Medyo lang, everybody. Ayaw pa daw ko lang. Mga parang kasi green yun sa pizza. Nasa si Green Door. Lagi pangan. Dapat si Green ni President Kim. Burakot na lang. Okay, siya basta siya mahal ko part ala ko. Ikaw hindi ako hindi ako nawalan sa ako niya. Hindi na siya college ko. Oo, yun ang alam kwarta. Siya nang discipline basta mga communication. White ka. Pag-work ng isa today. Maubay. Ay! Ano na? Hindi mo na nagagawa ng anak. Pag ngayon mga kuwan nyo. Tagalito, naglalapit mo. Mamunta na lang sa iyahan na kung saan man naman available ang court. Oh, pwede mo chika mag-line guy, yun ang mo reply. Alam ko ang time off na. Gagan, lister, tama. Wala mo ba yun na